Adventure dito sa bundok. Kamote. Adventure sa bare, bulod sa bagsangan. May kami ang tono nato niya no. Kaya lang, wala tayo tono na kanya, prutas, buko na lang. Prutas ba ang buko? Kamote, kamote. Dito naman si Dilisha. Ambot, wala man ada di kalamansi. Dati sa nuna, ma. Hindi na pili naman gumaho. Tapos kaya di yan, kana? Karaon sa bulod. Pero pagkana, buksan mo nga ang rangko. Kami kilala. Tadi kami sa bulod. Masakit na kita ho. Wala, bandang magdobrabi ho. Ganyan ang buhay namin sa bundok. Province life, buhay probinsya dito sa Bicol. Ayan. Punta maya siya. Wala yan sila natin. Ayan. Iyo! Mama ko. Mama, apod ako. Ay, ma. Kahit maliit yun ako doon. Meron na kami na. Alin? Hindi pa luto. Maluto pag sa ulam. Para sa medyo. Ay, dadaya ako. Ay, yung ulit doon. Na ako. One lang nga daw. Malaki, malaki.
parang lagayin niyang kain na. Hindi, tumpok na na. Sabihin na mo, pinamahan. Naunungan. Kaya gusto ko. Yan, may isa pa ba yan? Inira ko. Pero pangalawa na lang ako. Ay! Oh, dalawa! Sikat na sugat. Mga ulam bisa. Pala, ako magyani ka. Dalawa na sa ko. Dalawa. Meron mga dalawa na. Duo! Ay, dalawa. Gab! Nagawa mo dyan. Karamot na yun. Gab, bugas na kamay. Bigyan ng gulay. Ang sabot ito. Lagayin niyo si Gab. Ay, bakit na kamay? Sige na, karaan! Karaan na! Nalim uga. Init. Talaga. Oh, Darampunog san uga. Oh, tiyo, tiyo. ano? Uga. Tiyo pa kalan? Init eh. Dito ka, floor. Ay, court, dito ka. Oh, sige na. Kayong gulis ko. Ay, sigab. Wala pang binala. Wala pang binala. Naubos ng kanin. Nawalan tuyo. Tuyo. Yan, sa bonus na tumigis pulas. Ma, ginagano no. Hindi na marunong magkamayan. Puro kasara yan. Di ka ilam yun. Ano, diretsyon mo yun oh. Kaya. Ako, 5. Sige na, surunod na. Ay, agad na ha. Dala si kuya. Uy. Yan. Bigyan mga tiguan muna. Anong puno yun? Nakamad ka? Hindi sila tuturo. Pasok mo lang kaldero. Ito yung kalan. Malagyan tubig. Aray, aray. Tapos na. Uy, dito mo court. Mami. Oh, kababa.
Wala na, ubos na. Oo. Ay, inula pa. Wala na. Pagkatapos, porke tapos na. Nayaan na lang. Oo. Ubos. Wala na. Pag ako na naubos sa anak ko mag-isa. Ano ito? Okay, tapon. Mamaya na. Dali pa. Welcome to my vlog. Adventure sa Barrio, Bulod sa Bagsangan. Ah. Hindi kaya ka mo para di makaputi. Hindi na mo para di maputi. Ano to? May gabi to ako charot. Ano na? Okay, tapon ha. Naiwan dun sa isa. Alin? Ang katabi mo? Sa akin yun. Hirap itong tabi ko. Wala mo na. Ano na to? Ano yun? Yan? Ako na yun. Ako na yun. Say mo, Gabriel. Ito dalawa oh. Hindi ah. Hindi yan, katnya. Hindi siyo. Kabuhan ano? Tigab. Tigab yan. Gab. Oo, isa niya. Hulog pa. Ay, Tumalun pa. Wala mo. Hindi na nagkap. Na court. Grace. Ren. Oo. Mabag. Makiwagon man dapat nakapokus ang camera mo. Dito ka mo nagturok. Hilik. Pero maski sino, maski din sino makaimot.